Hello mga Yens! DCB TV. Please subscribe to our YouTube channel. Please subscribe to our video na upload ko. Ang mga Yens, dito na yan sa may Malindong Bypass Road. Ang layo ng mga Yens, yung delivery natin doon sa dulo. Grabe yun. Nilakad natin kasi walang hindi makadaan yung tricycle. Kasi may nakaharang doon. Kaya ito mga Yens, yung Malindong Bypass Road. Ito yung dugtong mga Yens sa video ko mga mga Namulan S Lingayen. Ito yung dugtong mga Yens. Mga ito mga yung pag natapos yung yung kasal ito mga Yens, so maganda na yung biyahe. Ito mga Yens, na iwan natin doon. Ito mga Yens, ito mga Yens yung bypass road ng Malindong. Dugtong ito mga Yens, ang vlog ko nung Namulan is Lingayen yung bypass road din. Ito yung dugtong niya mga Yens. Ayan, papunta natin ng baby pulong mga Yens. Last delivery natin mga Yens is last delivery din yung bypass road Malindong. Papunta tayo Baybay Pulong Mayans, tapos Baybay Lopez. Gagawin natin naman ito Mayans. Grabe yung nilakad ko Mayans. Yung nilakad ko Mayans, doon yung delivery Mayans, yung deliver ko. Okay Mayans. Ito Mayans yung bypass road Mayans yung Malindong. Mayans, meron siyang dyan, bike lane sa gilid. Pwede kayong mag-bike. Maganda siya. Kaya Mayans, ay ibablog natin ito pag natapos to. Kaya sa last month Mayans, God bless everyone, more power, keep safe everyone, and sana sa mabuting kalagayan, and bye bye.